guys! Welcome back! So today, magpapaganda tayo as usual. Pupunta tayo ulit sa Vanity First kasi meron silang bagong treatment. It's called HIFU or HIFU, hindi ko alam. We'll know later. It's a high-intensity focused ultrasound para siya sa contouring, tightening ng face, mga sagging, ganyan. So sana makontour ang ating face. But before that, pupunta muna tayo sa Lazada event sa Eastwood na invite tayo dyan. So, kaya ako naka-makeup. Ayan. Pero mamaya, tatanggalin ko na yung makeup kasi nga, may treatment. So, tsaka na ako ulit. But, ayun. So, sama ko kayo. Medyo traffic. Actually, malilit na ako. So, let's see if aabot ako. Bye! Hi guys, done with the Lazada event and now we're off to Vanity First. Nag outfit change. Para at Vanity First. Dito na ako. Wala nang makeup. Pero may kilay pa din ako. Yes. Gawa yan ni Miss Gil. Mag-thank you kayo kay Miss Gil. Ito kayo magpa-facial, iingatan yung kilay. Yes. Mapin nyo lang si Miss Gil. Pakita mo si Miss Gil. Hi. Kangiti pa. Ano? Road to pampaganda. Clean na ng face ko. So, facial muna, tapos saka yung main na treatment. Let's go! So, ito na. Ang makakapagpaganda sa akin, guys. Bago yung machine nila. So, tatry natin! Pero kasi pigment ko na, kaya i-aanahin din natin yan. Lalagyan natin ng shot. Tsaka sa... Yun talaga, kasi nga lagi kami po yan. Dahil sa work. Hindi na yan. Pero masakit siya na, pero kaya. Kaya ko yun! Mas nagaganda ako, kaya ko yun. Lagyan pa ng anesthesia yung forward na lang siya. Hindi na pang masakit. Charot. Medyo natakot. Charot na. Mas masakit pa rin yung tiwalan. Kaya basta yeah, gaganda. Yung pain, ilang ano, from 1 to 10, 10 is the highest. Mga 2. 2 lang? Wow. Bless. Bakit pa sa video? Ganda.
Start tayo na. Ang pakiramdam. 1, 2, 3. Challenge yan, ma. Kasi namin yung nanasak pa. Ay, ganun. 25 days lang natin. Maramdaman niyo ako. 25 days lang. Ayun, naramdaman ko na yun sa buhok. Dito sa area. Okay lang, ma'am. Kasi parang kumukonek dito. So, naramdaman ko sa nagkagulat. Take na tayo ng tissue. Okay. Yan. Relax ka na, ma'am. Tinignan ko lang yung area dito. Kasi kanina, nandito pa lang yung tapos ko. Halata-halata siya na nakalist. Oo nga, sabi nga may beke. Ganun talaga siya. Kaya beke kanina. Kaya instant talaga siya. Lunchtime procedure talaga. Tapos mag-ano pa siya in 2 weeks. Yes, in 2 weeks. Mm. Tapos mas magaganda pa yung result niya in 1 month, 2 months, 3 months, to 4 months. So paganda tayo. Yes. Yes. Pero hindi ko maramdaman yun. Oo, oh, manhit pa yan na. Tawagin ko lang si Miss Gail na upos na tapos ko siya, ma'am. Hi guys! So, kakatapos lang ng treatment. Medyo matagal siya, mga 1.5 hours. Kasi madami pa lang shots. Tapos, masakit siya, pero pinakamasakit sa noo. So far, 6 out of 10 yung pain overall. Pero yung kung dito lang sa may area na to, sa cheeks, 4 out of 10. Tapos dito lang talaga masakit sa forehead kasi nga may bones. So masakit doon mga 7 out of 10. Pero overall, kaya nyo naman. So, interviewin ko ngayon si Ms. Chas to know more about the HIFU treatment. So, wait lang. Prepare lang siya. So, again, we are with Ms. Chas. Explain niya ulit kung ano yung treatment, just like before. So, Ms. Chas, ano ba tong HIFU treatment? HIFU treatment is yung machine. Sa vanity, we call it vanity ultralief. Oh. So, yon is one of our top-of-the-line treatment for lifting, tightening, and contouring of the skin. And ginagamit natin doon is yung HIFU machine, which is ito siya. Ayan. Ayan yung machine na ginamit sa akin. So, paano nag-work yung treatment na to, Ms. Chas? Benefit of the HIFU is yung reducing of fine lines and wrinkles. Nasolabial fold reduction, eyelid hood reduction, for lifting, double chin, contouring and lightening. Also, yung acne scars, in-improve din niya. Since Vanity Ultralief is for regenerate of collagen. So, what to expect after ng procedure? Patient can see some initial effect after 3 to 4 months. It's regenerate collagen. It regenerate old collagen to new collagens. Mm. So ano yung ano during the procedure? Paano yung procedure niya? During the procedure, ke-cleanse muna tayo. Mm-hmm. After ng cleanse, yung clinical photography natin. So before and after picture tayo. So para makita natin yung difference after ng treatment. And then mag-marking tayo. So, sa marking, kasi meron tayong mga nerves dito sa ating face, which is hindi siya pwedeng tamaan ni machine o ng ating HIFU. So, yun. Kaya meron tayong palatandaan kung saang area siya ang target natin. So, gano'ng katagal naglalast naman tong Vanity Ultralief? Si Vanity Ultralief, kagandahan niya. Kasi habang tumatagal, mas lalo siyang gumaganda, mas makikita mo yung effect niya.
And we highly recommend na after 6 months, ulitin siya. Wala naman. Para mas sundan pa yung ano. Wala naman requirement. Kunyari, kasi yung iba mas malaki yung face, yung iba mas maliit. So, same lang ba yung treatment? Same lang siya ng treatment. And yung paghalimbawa kasi, sa double chin kasi, na ano siya eh, may treatment din siya for double chin. So, double chin reduction siya. So, pagka medyo mataba, instant din yung effect niya. Pagka mapayat naman yung skin, yung face, more on contouring tayo and yung skin rejuvenation. Okay. So, ano yung do's and don'ts before and after the procedure? After the procedure, no washing na tayo. Yung toner, yun, pwede mong gamitin sa gabi, yung toner. And wala na siyang massage, hindi mo siya pwede massage. I-massage yung face or pag halimbawa nagwa-wash tayo, no pressure. After 2 weeks, yon for 2 weeks. And after 2 weeks, pwede ka na ulit bumalik dun sa iyong regular facial treatment. Wala namang dapat i-prepare before the procedure, before no? the procedure, wala naman. So, mag-cleanse lang tayo ng face. Yun siya. Tapos, after the treatment, don't forget yung sunscreen natin sa morning and yung Fresidon Revitalizing Serum natin sa gabi naman siya i-apply. Oh. So, para mas masundan, mas gumanda pa siya, mas mag-glow pa yung skin natin. Ayun. So, last but not the least, Ms. Chas, how much ba tong procedure na to? Ang vanity ultralift natin is 60,000 siya. With free facial na yun, antioxidant facial, RF lift or radio frequency lift, and yung Fresiderm sunscreen natin. Pero, good news sa mga viewers nito dahil they will have 50% off, yes. No? So, sa mga nanonood nito, guys, so you will have 50% off. Just click the link. Nasa description box siya. Click nyo lang yun, tapos madadirect na kayo dun sa website nila. And you'll have 50% off. Ayan, so para makontour na din yung face nyo, just like me. Tapos nabawasan na din yung eye bags natin. Tapos puyat ako everyday. So, thank you so much, Miss Chas. Thank you, ma'am. Thank you, Miss Mindy. Miss Joy, thank you. Ayaw niya magpa-video. Ayan, okay. Dito sa farm. Ayan, si Miss Mindy. So, i-update ko lang kayo kakatapos lang nung HIFU treatment ko kagabi. So, ito na yung the day after. So, kagabi, pagdating ko ng bahay, hindi na ako nag-wash ng face kasi nga hindi daw pwede. So, ang ginawa ko lang is tinanggal ko lang yung eye makeup ko using a makeup remover as in sa eye area lang. So, today, it's around 1 p.m. kakatapos ko lang maligo and ngayon lang ako nakapaglinis ng face. So, ayan, makikita nyo. Meron pa akong parang mga red marks, parang mga stretch marks siya, if nakikita nyo. So, normal lang daw siya talaga. After ng procedure, mawawala din siya. So, yung face ko ngayon is parang yung feeling na binugbog. Hindi naman yung OA, pero alam mo yun kasi nga nag-undergo ng treatment. So, yung pinaka-ilalim ng skin, yun yung tinarget. Kaya medyo parang, medyo masakit. Hindi naman sobrang sakit. Alam mo yung parang na may nangyari lang sa face mo. So, ayun, yung treatment will last up to 1 year. Tapos, pwede mo na siya iparetouch if kailangan at around your 6th month. Tapos, super worth it siya kasi dati madami akong lines dito. Ayan. Nabawasan na. Well, hindi naman super instant kasi hindi naman daw talaga makikita pa yung effect ngayon after 2 weeks pa or more. So, ayan. Pati tinarget din nila yung eye area ko. Ayan. So, ngayon, naglagay lang ako ng kilay at saka ng sunblock kasi lalabas ako. Importante yung sunblock na kasi kailangan protektahan yung skin since kakagaling nga lang ng treatment. So, ayun, update ko na lang kayo, guys. Tapos, yung feeling pagkatapos ng treatment is parang, alam mo yung batak na batak yung face mo. Parang ganun. So, ayun, update ko na lang kayo in the next few days kung may mapansin na ako na improvement or kung may mapansin ako na unusual na nangyari. So, ayun, guys. See you! Hi guys! Today is Sunday. It's June 2, 2019. It's exactly 2 weeks after my HIFU treatment. I had it last May 19. So today, babalik tayo sa vanity first para sa after photo kasi kailangan ng before and after. So ito na yung after 2 weeks. Ayan. May nanotice naman akong changes. Kaya lang hindi pa sobrang laki. Tapos medyo may pain pa. Hindi naman sobrang pain. Para lang siyang yung
pag may pressure, kunyari parang pag may pasaka, masakit siya kapag something. Pag nahawakan or something. Basta yon, may pain ng konti. Pero hindi naman sobra. Sabi nila, normal lang daw yon. Eventually, mawawala din siya kasi medyo bago pa. So, mga after a month daw, wala na yung pain. Tapos, after 2 weeks ulit, after a month, exactly a month, babalik ulit ako doon for another photo.